kakain kami sa ano yun tawag to? Dito sa amin sa may team, yung team restaurant na seafoods. Boodle Pike. Pupuntahan daw namin si tatay tsaka si nanay. Yan. Ito, alis na kami. Lunch time pero late na. Late na. Yan. Sana kami. Ayan lang din man. Nasa Malindong pa kami. Malindong. Malindong. Senator. Malapit na kami sa bayan. Pero tingnan nyo naman yan. Kaya hindi mabilis dahil maraming tricycle. Dito pala ako nag-elementary sa Binmali North. Yan, dito ako nag-elementary, Binmali North Elementary School. Bayan ng Binmali. Daming mga motor, mahirap mag-drive. Ayan nga si Ate Joy. Yung tatanong doon, ang malo-balatakan. Tingnan niya, wala namang puno. Kaya mainit. Medyo mag-linis. Ha? DPWH. So dito na kami sa may Biak. Nansangaan. Kaya sa aliwa. Magta-turn right po ako. Papuntang Lumboy tayo, Lumboy. Lumboy ko na, Lumboy sa dami. 7-Eleven. Kami tinggal di sini. Ikaw pa, ikaw ang dalara Jake na ini. Papunta ng ano, papunta ng Lumboy. Medyo dagat lang. Pero ano, palisdaan dito, palisdaan yan, palisdaan. Diyan sa bunto may si Baltis. Siya may batch ko. Baltis. Romeo. Ano, palisdaan niya, no? Tulay. Lumboy, Barangay Lumboy, Binmali, Pangasinan. Pagkain kami sa may kasi ilog. Kaya may pasaya puro palasdaan dito sa amin. Bayan ng
Lumboy, Barangay Lumboy. So, malapit na kami. And maybe in 2 minutes. Ito, maraming kainan dito. So, nung pisay ko niya, may pantat eh. May jaja. May malalak, gilig-gilig yan tutulog. Ay, Rodi Jing na yan. Rodi Jing. Kasi nakakaroon lang. Medyo mabasa sila. Dahil sila yung ginto niyo. Gusto mo ito. Namutay may tagoy. Tatuk-tuk. Kemkal ko. Hindi na, ay. Supplies ko. Kim ko no, Kim. Mandamani. Electron eh. Electron. Ay, Teams. Kalay na lang. Walay kinto ya, walay parkingan to. Sityo kalay na yan. Sityo kalay. Sityo na lang. Alam mo naman ay Teams kan to. Teams. Ayan, nakapark na kami. Teams. Teams, the house original Budol meal. Jai. Itan tinilubay. Isang kambing. Pinakaitan. Pinilok. Gagarita. Sinampalukan. Ginito. Walay bangus. Kandeng. Alam mo, may kinig. Ginito na. Kandeng. Aliwalan din. Aliwalan. Budol anak na ay. Ano pa? Tayo na nga. Dito na. Dito bang na. Dito lang. Priton kintutan. Gano? Wala priton hitututan. Hindi rin ba bakit? Ano pa? Saan Jai? Ang tuyan na. Sarap. Bola. Tatabi lang mo ng tigang-tigang. Mga ko no? Wala ka lang YouTube. Ako may eggplant salad yo. May okra ka lang siguro. Ay, pa. Agad yung isa. Hindi na ako. Still labak na na. Hindi dumasin. Sisig. Hindi, bangus. Bangus. Hanggang nagasang niya. Ito niya, may bili awa. May kutsara. Amikin, dili. Sana may prito ya hito. Bakit tayo? Tingnan mo nga. Ito. Mga kalara. Ano may specialty dito. Crispy hito. Ang kapi sabaw na nasin mo. Gusto na lang. Hanggang Nobel. Tataputan nila. Ayan mga ro, may crispy hito, sisig na bangus, tortang talon, tapos yung belly,
Sinigang na bili. Sinigang na belly. Yan, sinigang na belly. Tapos ayan tayo, yung baboy na lempo. Ayan. Tapos yung kiniktot na kambing. So mga araw, kakain muna kami. Kainin. Ayan. Good. Yeah. Beberapa itu dah. Ayun. Yan, tapos na mga araw. So sa mga nanonood, maraming salamat sa mga subscriber ko at nagsusubscribe pa. Maraming salamat. Keep safe and stay healthy and God bless you all. Yan mga araw, tapos na. Pero masarap. Promise. Yan o. Sa magina ko si Ira and Alice. Nandito. Yan. Shout out. So shout out lahat sa inyo. Thank you. Bye bye. Yung iwan. Lumboy ya sir, lumboy ya? Yes sir. Lumboy. Lumboy. Bimali Pangasinan lumboy. Kalay. Lumboy kalay. Kalay. Oh. Bali-bali siya medyo Ayan. Ano pangalan niyo po sa ano? Wala ni. Tingnan mo? Tingnan mo? Rachel. Ito mo na nga paano, nanimunda ka. Gal mo Rachel po. Rachel Alejandro. Hindi, Joy. Joy po. To the world. Gal mo tano. Similin niyo taga kayo nagkalay dyan. Kalay, taga-kalay. Nanununda ka. Ay! Bahingira. Bali-bali may luto yun. Bali-bali. Sarap. So, tapos na kami kumain, pauwi na kami. At saka isa pa, kaya walang tao kasi talagang tinimingan namin na ang tawag nito, yung kami lang yun nandun kasi ito talaga binadayo tsaka maraming tao ng lunch. So ang tulo oras yun ay alas 2 la, walaw na. Hindi ang ako na katon, kaya
pumunta kami ng yung tapos na yung lunch para enjoy kami lang, kaya kami yun lang yung nandun, sakto timing, hindi sila busy. Yan, mainit-init pa yung mga nila, yung pagkain nila. So thank you mga aro. Andito po ba yung mga anak ko po? Isa lang. Isa lang. Sino po yung nandito? Si Sir Arnel. Yung isa anak ko po, nasaan? Nasa Canada. So, ibig sabihin siya nakauwi. Sir, kung may mensahe po kayo para sa inyong anak, ano po ang gusto niyong sabihin sa inyong anak po, sir? Ayan, may mga camera po, nanonood po sila, sir. Salamat sa mga suporta nyo sa aking pag-ibig. Sana speechless na po si sir. Alright, mga kaibigan, eto na, sabay-sabay po tayong aawit ng birthday song. Tumayo po tayong lahat. Come on, tumayo po lahat. Ladies and gentlemen, alright, sabay-sabay po tayong aawit ng birthday song. And here we go. Happy birthday to you. Well done, sir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time, mas mabilis at mas malakas. Hindi makakaniwala po si Mommy and Daddy, mga kaibigan, sa kanilang nakikita ngayon. Wala po tayo mas malakas na palapakan. Hindi makapagsalita si Daddy at si Mommy, mga kaibigan. Still, very emotional pa rin po si Mommy. Alright, please, look at up. Alright, how about the other kanta? Ito po. Isa pa po. Ayun. Once again, ladies and gentlemen, palakpakan naman po natin. We have Mr. Arnulfo Rivera. Magpalakpakan mo tayo lahat. O, diba? Grabe, very emotional pa rin si Mommy, mga kaibigan. Wala po tayo mas malakas na palakpakan, guys. Sabi ni Sir kanina, nasa Canada daw ang sa anak. Diba? Eto na, sir. Hindi na natin matatagal ito. Ano ang gusto mong sabihin sa lahat ng ating mga bisita? At syempre, ganun din sa inyong daddy. Pinapawisan na to. Ano pangalan nito? LRC.